pag-uusapan natin kung bakit hindi ako sniper. Nababali yung chassis, bali ng T-post. What is up guys, welcome to another vlog. So for today's video, pag-uusapan natin kung bakit hindi ako sniper. At first, nung nagpaplano pa akong bumili ng motor, so first option ko is sniper. So alam naman natin na maganda talaga yung sniper, kaya yun yung first option ko. First thing is bakit nag-raider ako is nung panahon na kukuha ako ng motor, mainit yung issue na nababali yung chassis ng sniper. So yun, nag-hesitate ako magkuha ng sniper kasi dahil sa issue na yun, kasi mabigat akong tao. Currently I'm 85 kilos. Yung pangalawang issue is yung bali ng T-post. So during that time, mainit yung issue na nababali yung T-post ng sniper. Next guys is yung nakukulangan nung una pa, kasi nung panahon pa ng hapon nung wala pa yung bagong sniper is 5th gear lang. So kaya sayang naman yung 6th gear kung di malubos-lubos na. Kaya din ako nag-raider is first is 6th gear, and meron siyang U-box na konti pero napakalaking tulong. Lalagyan ko ng tools at yung pang mga mount sa camera. So emergency din, in case na umulan tapos wala kang dalang bag or lalagyan, pwede mong ilagay yung cellphone mo, basta nakabalot lang meron lang nakabalot para di masyadong uminit sa loob. So ngayon guys, pupunta ako ng Roroport kasi nga merong ambon doon sa TCH, kaya di na lang ako doon kasi nga mababasalan tayo. So dito na lang tayo sa Roroport. Marami din namang mga riders dito nagpupunta at mga tao, marami ding mga kainan, kaya dito na lang ako. So di ko na dinala yung drone ko kasi nga malapit to sa airport and baka disgrasya tayo ng aeroplano at everything. Kaya mo ba yung palitan yung aeroplano na brand new? So bawal yung drone within 10 kilometers radius ng airport. So kaya di ko na lang dinala. Tapos mahangin din, baka tumaob pumunta sa dagat. So yun guys, mag-isa na naman tayo. Ganyan talaga ang buhay. Sarili mo na lang talaga ang iyong maaasahan sa lahat ng bagay. So minsan talaga masasanay ka na lang na mag-isa kang gumagala. So masyado pa maaga guys, wala pa mga tao dito. Putik na ambon kasi yun. Pupunta sana ako ng taas at TCH. So yun yun ang ambon. So yun ang ambon guys. So yun guys, dito ko na lang tatapusin ng vlog na to kasi nga wala naman tao dito. So if you enjoy watching this vlog, don't forget to hit the like, subscribe and comment and share this video. So that would be all for today. See you on the next one. Peace.